Dito naman ulit kami. Hello guys. Mabuhay! Kami ng aming asawa. Ng aming asawa. Ang aking asawa. Dito sa Inarihan, ano to? Resort No. and farm. And farm. Dito kami nagbabaring pampaalis ng stress. Grabing stress sa opisina. Lalo na kay Pauline. Ay nako. Ang ganda-ganda dito. Oh, tingnan nyo. Ganda. Oh, tingnan nyo. Oh, ganda. Ang ganda. Ang pataas ng kahoy. Tataas ng kahoy. Tingnan mo tataas. Mayabong ang mga dahon. Oh, so yabong. fresh. Tingnan nyo. Ang ganda ng dahon dito. Oh, ang ganda ng lugar. Oh, tingnan nyo. Ililibot ko. Oh, ganda. Wala akong masabi dito. Talagang ganda ng nature. Ang ganda ng asawa ko. Tingnan mo. Kahit wala yung nature, asawa ko na lang. Ayun ako. Bilong-bilo kami. Wala yung mga anak namin. Ayaw nilang sumama. Lugi sila. Sinabi namin na pupunta kami dito. Ayaw nila. Dayak. Diwag. Akyat namin dito. Sige, akyat mami. Akyat ka sa taas. Sige pa, hanggang mahulog ka. Ganyan kami pag nakawala kami sa hula. Picture. Mapipicture man digdi. Picture ka. Baga. Diba? Sige, akyat mami. Pataas na tayo. Mayroon pala dito nakatira sa kabilang bakod naman. Oh. Yan. Ang ganda ng lugar. Pampaalis ng stress. Umalis kami sa bahay namin para magliwaliw. Alisin namin yung mga stress. Nandito kami sa lugar, yung magandang lugar. Nandun pala yung sasakyan namin, no? Andun yung sa unahan. Nandito pala kami. Dito pala kami galing kanina. Oh, yun ang sasakyan namin sa unahan. Oh, yun ang Uwi na ba tayo? Ha? Uwi na ba tayo? Uwi na tayo. Mamaya na. Uwi na tayo. Punta tayo doon sa nakikita yung naga. Yun lang, yabong-yabong niya. Oh, ganda. Oh. Lugar. Pag nandito ka, nakakaalis ng stress. Nakikita mo yung talagang yung paglab niyang nature mo. Kasi fresh na fresh ang Oh, tumanog yung sasakyan ko. Bakit kaya? Meron bang pumasok? Tumunog. atin ba yun? Baka ano mo. Papunta na kami sa sasakyan. Kasi narinig namin na tumunog eh. Baka may ano eh. Baka meron. Anong meron? Oh mami, ito ka, tingnan mo yung ang ganda ng lugar. Ako naman shot mo. Hindi pa rin po nakontento ang aking asawa at kailangan niyang mag last minute. Tama na. Pupunta na kami doon sa sasakyan. Tinatahak namin ang papuntang sasakyan kasi uuwi na kami. Tayo sa gilid hadi kasi umuulan na. Bye. Till next. Sunod ko dadalhin namin yung mga anak namin para makita nila itong ganda ng lugar. Umuulan na. Umaambon na. Next time guys. Hello. Sakay na kami. Sakyan namin. Ay nako. Salamat din. Nakapasok na kami. Ay oo nga pala. Sobrang. Sinelas ay. Natin i-off pag palabas na tayo. Huwag mo munang i-off.
Walang ilaw. Madilim. Ang dilim. Maybe we can open the window Yes. so that the light can pass through. Bye-bye. Balik na lang kami dito. Ang ganda din ng experience namin. Nakatawa-tawa. At saka ang daming kabalastugan ginawa. At saka yung attendant dito kanina, ang daming pinagawa sa amin. Mag-holding na hands daw kami. Mag-prenup. Nako. Bye-bye, inarihan. Ganito pala dito. Medyo, kahit na 50 pesos yung binayad namin, sulit naman. Sulit na sulit. Mura lang naman yung 50 pesos kung pag-isipin mo. Mura lang naman. Sulit naman talaga ang binayadan mo ng 50 pesos. At meron pala ditong kangkong guys, oh. Kangkong na hindi na tinatanim sa tubig. Tinanim sa lupa ang yung kangkong. That's Chinese kangkong. Chinese kangkong daw. Masarap yung magandang bilhin yun. Kasi wala na yung mga uod na nakukuha doon sa... Pag sa tubig kasi, meron nakukuha ang uod sa ilalim ng stock ng kangkong. Yun nakakain ng tao. Pero yung kangkong na tinatanim sa lupa, maganda yun kasi wala yun na nakukuha yung mga bulate doon. Maganda yun. So ngayon guys, palabas na kami. Palagi na lang bang guys? Dadaanan na namin yung kangkong at bumili ka ng kangkong. yes, at talong. At talong. Ay. Pakihawak na nito. Sige. At Kukunin na namin yung talong at sa kangkong. ay, wow. Yan. Salamat po. Ang ganda ng kangkong. Kumuha yung asawa ko ng kangkong at saka ng talong. Sige naman na, mag-hi naman kayo. Hi. O kayo the boys. Hi din kayo. Thank you po. Sige, salamat. Thank you. Okay. Balik po kami. Ang haba na pala ng kangkong dito. Itong kangkong oh. Ang haba niya. 20 lang. Salamat po. Ayun na. Hawakan mo. No pay, no entry, no picture. Paris na kami dito. Mga kapuso, kapamilya, kakampi, Kapanalig. kapanalig. Ay, tingnan niyo yung yellow bell, oh. Oh, ang ganda. Ganda-ganda, eh. Ang ganda ng yellow bell. Yan. Ganda. Bakit, Daddy, parang hindi maganda yung amoy? Alin? Yung amoy sa labas. Oo nga. Umutot siguro ako. Hindi hindi ako umutot. Aho. Ang baho nga talaga. Pakisara Ang baho na ng nga, amoy. Daddy. Pakisara na nga. Pati ito, isara na natin to. Kasi parang lobat na. Lobat na ba to? Tingnan mo yung level ng kanya. Tingnan mo yung level ng battery nandyan sa taas. Kung lubat.